Hello guys, welcome YouTube. Welcome back to my channel. So today's video, we're going to do a makeup inspired look by Miss Clutz. Yes. May nakita kong post niya sa Instagram few days ago. So chinek yung kanyang main channel. So wala dun yung makeup tutorial ng picture na pinost niya. So I try na ikapit kasi love ko yung ginawa niyang eyeshadow, which is ipopost ko na lang somewhere here sa video na to yung kanyang picture, pero for now pasasilip ko. Ayan, diba? So sabi ko teno sana sa stripe kong white and blue na shirt. So gustong gusto ko yung makeup niya rito, sobrang ganda niya dito. So ayun, so if you are interested, just keep on watching. Okay, I'm back. So, itatry natin kung ano yung kaya ng powers natin. So, the way I look, more on blue and matte and I think shimmery blue yung ginamit niya. Na hindi ko alam, hindi ko ma-explain kung paano kayo explain. Mahirap, pero itatry natin na makopya yung eyeshadow niya. So, alam ko ibang brand ng eyeshadow na ginamit niya, which is ako naman, naghanap lang ako ng something blue sa aking mga eyeshadow palette. So, without further daldal, so, mag-start na tayo. Anyway, nag-moisturizer na nga. Nag-moisturizer na ako. Then, gagamit lang tayo ng primer, which is the usual na primer na ginagamit ko is itong No Shine Mattifier by QuickFX. Ayan, so ang gagamitin nating foundation today is itong si Maybelline Fit Me Matte and Plus Poreless. Ilalagay lang ako sa aking back of hand. Okay, then maglagay na tayo ng concealer. So, yun ako. Bakit sa loob? Napadami ang kuha ko. So, ikalat na lang natin. I'm using this Maybelline Age Rewind Eraser Dark Circle. I'm using this Nichido for my setting powder. Then, punta na tayo sa ating kilay. So, linisin na lang natin mamaya ng concealer. Ayan, nilinis ko lang yung pilay ko. Then, sa eyeshadow na tayo. So, nilalagay lang ako ng eye primer.
So, sa eyeshadow na tayo. Actually, kinakabahan ako, hindi ko alam kung ano unahin ko. So, syempre, dapat from light color, transition color to darkest side tayo. Ganun yung paglalagay ng eyeshadow. Pero, namimili ako sa mga blue na gagamitin ko. Which is, ito, blue. Ang gamit ko gamit kong si eyeshadow palette is si Beauty Glazed Color Fusion. So, may iba akong palette na may shade ng blue pero isa. Katulad na itong si Radiant Profusion. Then, meron din si Maybelline. Pero more on shade na ito is gray. Then, si LA Girl. Itong dark blue. And this one, parang blue-gray. Ay, nako, ang hirap pumili. So, ito na lang siguro si Beauty Glazed ang gagamitin natin. So, ito ang gagamitin ko, pinaka-lightest na blue. Wow, naman na kung gaano kakulay. Unti-unti lang. Unti-unti lang. So, ilagay ito na sa ating all over sa eye natin. Pantay lang natin para hindi siya pantay. Alam ko itong shimmer ito isa. Ito yung gusto ko lagay sa inner hanggang sa middle. Huwag naman sana ako maging mukhang panda. Pero para maging intense, kailangan natin basahin yung ating brush. So I'm using this look up. Grabe. Wow. Then, kuha tayo ng konting dark. Kaya baka magkapalit-palit lang yung ating brush na ginamit. Saka natin i-blend. Kuhanin natin itong ano ba? Si dark blue, navy blue. Ito. Mas dark blue. Konti lang. Nilagay lang natin sa corner ng ating mata. Mas gusto ko pa na medyo mas dark para kasi nagko-combine lang yung first natin tsaka yun. So kukunin natin yung ito kay LA Shadow Smoky Eyeshadow Palette ni LA Girl. So then, medyo nag-iba na yung medyo dark na. So, bigyan lang natin para mag-combine. Yan, so ngayon, nahanap tayo ng medyo shimmer na ilalagay dito sa side. Shimmer na blue. So, nakikita ko isa itong si kay Maybelline Rock Nude Eye Palette Shadow.
Yan. Medyo nag-shimmer na. Then, blend lang natin again. Para nawala yung may pagka-dark. Okay, so then gagawin na natin ulit sa kabila. Ayan, so naglagay lang tayo ng blue sa ating lower eyelash line. Then naglagay lang tayo ng shimmer na white sa ating tear duct. Yan, then pwede na tayo maglagay ng eyeliner. Okay, sa eyeliner na tayo. I'm using this LA Gel eyeliner. Tapos, later na lang yung ating falsie and mascara. So, magkukontour na tayo. I'm using this face stick. Blend lang natin. Yan, then gamit lang tayo ng medyo mas dark. Tignan lang natin yung ating contour. Ayan, we're almost done. Then, sa ating blush on, ano bang nakuha kong blush on? Wala pa. Wala pa akong blush on. Okay, so I'm using this blush on by Advance. Okay, so sa lipstick na tayo. Okay, so ang gagamitin ko is itong si Advance Matte in a color of Mocha. So, maglalagay na lang tayo ng falsie and mascara. Oh, I forgot to nakalimutan mag-highlighter. So, I'm using this highlighter Becca, liquid highlighter. Okay, I'll be back. So, maglalagay na tayo ng falsie din.
Okay guys, I'm back. So this is our final looks. So I hope medyo na-justify ko naman yung makeup ni Miss Ann Clutz. Pero syempre mas maganda pa rin siya, diba? So hindi lang ako marunong mag-curl ang aking buhok. Pero I try my best. Anyway, kung nagustuhan niyo itong aking makeup tutorial, just give me some thumbs up. And please don't forget to like, share, and subscribe my channel. And please don't forget to click the notification bell para every time na may bago tayong video, manonotify tayo. So again, thank you so much sa pagsama niyo sa akin sa araw na to. And see you on my next one. Again, thank you for watching and stay safe guys. Bye.